ako eh. Ito yung kable. Kaya sila magkasabay tayo.
yung kable. Wala na ilagay yun. Wala. Yan dito. So, di na natatabi ako ng kable yun. Wala ako ng preno. Sabit natin si Ginong car. Ano ba sabi? Ayan si Ginong car. Wash out. Likod ba? Lifeguard. Ha? Likod? Panlikod. Hirap pa man din, pagharap lang. Ikaw, tangin ang gagawin taxi na yun eh. Tatawag ba yan pag mabilis ka? Hindi ako tumawag eh. Dumaan ako doon nakaraan eh. Saan? May isang taulan. Dumaan ka ba doon? Oo. Bukas pa eh. Bukas ba yun? Oo.